Good morning, guys! Happy Tuesday! Holiday kahapon. Wala akong vlog. Nag-holiday din ako. Wala kasi masyadong ganap na ano lang kami kahapon. Naglinis sa taas. Tinanggalan ni Papa ng kisame yung kitchen. Kasi nga nakukwento ko, diba? Nung magpagawa ng bahay, itong katabi namin is yung mga daga na lumipat sa amin. So yun, binaklasan ni Papa ng kisame doon sa kitchen. Kaya, ayun, mega linis kami kahapon. And then, nagpaligo lang kami ng dogs. Yun, si Jackie sa maliliit, si Emma, yung tatlo sa taas. And then, ako naman yung apat, si Maggie, si Conan, si Go, tsaka si Tippy. Grabe, anong oras kami natapos? Alas 2 ata ng hapon, kaloka. Sakit-sakit sa likod. Sabi ko nga kahapon, gusto ko magpamassage. Kaso wala And then, ayun, pagka bandang hapon, is nag-deliver ako ng product na naman sa bago namin guys. Ayy, nakakatuwa. Ang galing-galing ni Nene. Ayun kasi nakuha niya yung, nakakuha siya ng space. Konting space lang naman dyan sa may MRT. Ayun, kaya sa mga naghahanap sa inyo ng pwesto namin or store namin. Wala pa kami store, guys, kasi madaming kailangang ayusin kapag store talaga yung kukunin namin or pwesto talaga. Kasi nag-inquire sa mga malls. Ang dami nilang requirements na hinihingi. Wala akong para asikasuhin yun. And then, isa pa is mahal kapag sa mall ka kumuha. Yun. And parang manghihinayang ka sa diba? Kaya nakiusap na lang si Nene. Pinush niya talaga yung alam niyo yung dito sa MRT Taft, yung pagkababa niyo. Parang mall dyan, Giselle Plaza. So, yung bungad yan, kantong-kanto is nagbebenta ng mga cellphone accessories, ganun, may paggawa ng cellphone. So, yung isang istante doon, mga 3 layer ata is napakiusapan namin na rentahan. So, meron na doon display, guys, ng RMK products sa mga gustong daan lang kayo doon. Hanapin nyo lang si Atiga. So, yun, kaya nakatuwa. Yay! So, hopefully din, guys, namin ma-push din namin yung tindahan or store na namin. Pinapangarap din namin. Pero one at a time, huwag tayo magmadali kasi bibigay at bibigyan kung para sa atin talaga. No? Kaya yun lang, magandang umaga. Yun lang, ganap kahapon. Kinuwento ko na lang talaga. Namod kasi ako mag-vlog. Kasi nga, sunod-sunod yung in-upload kong vlog. Siguro, 4 na videos yun o 3. 3 yata. From Saturday, Sunday. And then yung kung paano ako naging online seller nga. So, 3 pala. So, sabi ko, tama na muna yan. Good morning, good morning, good morning. Happy Tuesday. Yun. Ang anak ko, kanina ko pag ginising. Ayan, nakatalokbong pa rin. Baby! Wake up na! Ayan, paano siya baliktaran yung namin, yung higa namin. Kasi, andyan yung hangin. Ayun. Yung electric fan. Tutok sa kanya. Yan. Natutok sa kanya yung hangin. Yung guys, asikasin ko lang muna to. Ay, bako na. Good morning. May isa nakatakas. Aray ko. Takas na takas. Morning, Maggie. Ayun, 2 na yung tumakas. Manang-mana kayo sa nanay niyo. Ito pa, patakas pa. Yun lang kayo. Aray ko, brutin. Wala na naman tayo. Yan. Ay! No! Walang away. Dugo tayo ng baunin ni Chris. Ala, grabe kayo Ginibahan nyo na to Bumili kasi ako ng pangharang nila sa gabi. Nukulong na sila dito. Tinanggal nyo to, Jackie?
Hindi, kagabi. Pero okay lang. Hindi rin masyadong nag-ano. Tabi! Mamaya na labi. Mamaya na bimbing. Mickey! Magkukunyapitan, Mickey girl. Good morning, Luciana. Luciana. Ano ba yung pangalan na yan, tita? Lucia lang ako eh. Antok-antok po. Ayan. Puyat. Ayan. Kaya mo ba akong pagpuyatan? Ah. Sawa ng tingin ng baby ah. Kaya mo po ba ang pagpuyatan? Yes. Tutulugan ko lang siya. Good morning, Lucy baby girl. Ha? Ano po? Ay, lawit na siya mag 1 month. Yay! 3 days na lang. 1 month na siya. Hala? Ha? Ayaw magpatulog ha? Pareho kayo. Oy! Antok yan. Ako, tita, tigilan mo ah. Hinaantok ako, tita. Huwag mo tinatawanan, tita ah. Ha? Antok yan. Baka may pumasok na lang. Isara yan, uy. Antok nyo. Isara yan. Ha? Ay, antok talaga siya. Wala nga sa baba. Amoy mo na. Amoy. Isa pa. Amoy. Natsu? Hmm? Kuya? Antok ang bata. Ano mo na sa baba? Sino na maladanda? Sino makinis? Ha? Sino? Wala talaga. Antok to, guys. Sabog si Luciana. Kasi Luciana? ano? Bogsa ka na naman sa ano? Ano? Kumusta duty natin sa call center? Boom! Ha? Kumusta ang duty? Ewan ko sa iyo, tita. Antok ako, tita. Paliliguan ka pa ni lola mo. Idlip ka na. Ay, cute! Kasi Good morning din pala, kuya. Pinag-ano mo pala, no? Pinag-room mo lang, hindi mo pinakalbong-kalbo. Ay, pogi na naman yan. Ayan, di na mahaba buhok niya. Pogi, ah. Good morning. Good morning. Uy, ayun yung bed, oh. Tulog ka na. Ikaw, puyat ka rin ba? Ah, hindi to puyat. Si Luciana lang. Good morning! Ching, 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 ching! Yee! Ligo tayo ni Lucia girl. Ay, ang puwet! Parang palaka. Ay, ang puwet! Ayan! May bathtub na ako, tita. thank you, tita. May bathtub na ako, tita. Sarap-sarap dito, tita. Sige. Langoy. Kaso tita, maliit eh. Kapag no. Mahaba sila sing-sing namin. Aduh! Sumisikat-sikat ay! Sumisikat-sikat ay! Ay! Yan lang. Ay! Gusto niya dyan. Sumisipa kami oh. Oh. Sige, balay ka dyan. Oh. Sige, balay ka. Ay, yung put na yan. Sarap pagatin. Sabi ko nga sana hindi siya masugatan. Ang ganda ng cookies niya. Halagaan ng kutis na yan. Baka ganda ng kutis. Purutin mo siya naman. Si Mika pag nasugatan niyang apo mo. Wow. Ay, Diyos! Pag nasugatan niya si ate lang may sala. Oo, ako na naman. Kung di niya yung kinurot mo, pinagat niya yan. Ako na lang lagi. Ay, ayaw mo nang patihaya. Ayaw Gusto mo ko ganon. Lola, ayaw ko ng ganyan, Lola. Gusto ko yung taob, Lola. Taob? Oh. Yan. Yan ang gusto ko, Lola.
Ang jarap kasi Lola, para ko nang siswim. Ang jarap. Ula, sige. Oo. Makatungkad. Mauntog ka, bebe. Ni Adal natulog sa maglangoy. Oh, sige. Oh. Buot niya na yung ulo niya ba? Buot niya na yung ulo niya. Ay, ragi na niya. Oh, sige. Ay, laway yung laway. Sige. Oh, sige. Sige, tabakalwa si Kadi ah. Pag ikaw nauntog dito tayo, sige ka. Feeling niya lumalangoy siguro siya. Oh. Ilang gusto niya eh. Ganyan siya. Ika-green na yan, ano niya may puwet niya. Pupupo na yan ang green. Sa mga nagtatanong ulit guys, kung para saan yung kalamansi, yan yung natural shampoo ng mga baby. Natural na pampabango sa mga bata. Tinakloban na. And then, pampakinis ng kutis. Tama. Ayun. Paputi yan. Kaya, kung nagtataka kayo, ba't makinis kami? Charot! Bigla nga na no? Wag na tayo manood, pinaglolo ko na tayo dito. Parang si Lucia lang makinis. Makinis ka din naman Siyempre. Kasi yung kilikili mo, grabe talaga kaitim ngayon. Siyempre, Wagas. gawan ni Lucia. Ikaw din, Day. Patingin nga, Day. Hindi mo shadow. Oh, Zeus. Tingin, shadow lang. Shadow lang. Hindi masyado. Shadow lang. Shadow lang. Ayun si Japong. Hi, Japong. Kaway-kaway naman dyan, boy. Kung ilan mo yan, laki na ng ilong niya. Ay, natalsikan yata. Ayun, natalsikan pala ng Wait lang. Gumagawa siya ng kanyang thesis. Ayun guys, napak. Nais namin ni Mika yung mga tomato serum. Ano na lang siya. Ayun Tapinang na naman ako. half pa lang yan. 150 pieces pa lang yung naayos namin. And then magpiprint pa ako ng sticker. Wala na sticker ko lang na eh. Mama, bakit mo inano to? Ay, hindi, wala. Akala ko nabasa eh. Print tayo ng sticker. Ayan, maganda rin na nakabili na ako ng printer at di na kailangan tumakbo pa dun sa pinagpapaprintan ko. Hindi na ako na-stress. Diba? Siyempre gagawa mo. Yeah. Don't disturb daw, yeah. Knockout si Mika. Man. Hindi daw kasi nagpatulog kagabi si Lucia. Tulog na din ang Lucia pagkatapos maligo. Balikan mo na lang, Jackie. Na kain na tayo. Ikaw, Chen. May din. Huwag ba naman sila? Bahala kayo. Niluto ako guys ng munggo. Ayan. Tuesday pa lang pero munggo na kami. Wala maisip eh. May nakita kong munggo dito. Butong kaya Emma. Tapos bumili akong butong-butong. Yun. Ulam na. 12:27 na oh. Wala ko yung butong na ako. Then may dala si mamang langka. Kain tayo. Ayaw pa nila. Bahala sila. Bisi-bisihan. Sumika borlogs. Ayaw na lang kumain. Tara. Huli ka, dog. Laki subo eh, no? Walang poise. Sarap po. May sausawa na Sarap niya sa guys. Pag kasi kami ng munggo, may talong. Ayun, tapos sarap sausawa sa kalamansi. Ano ba yan? Patis tapos sili. Okay, naglalaway na naman tuloy ako. Kakain ko lang. Merienda tayo, guys. Actually, Kimika ito, request niya. Nakiano lang ako. Nakain niya na. Masarap pala. Masarap salad. Sa Kenny? Kasi last time,
Nung nag-ken kami nung Sunday, nag-uwi ako ng ano, netong muffin. Naubusan ako. Naubos ni Mika. So yun, nag-crave ako. Let's eat! Mainit-init pa. Wala pa si Chris, oh. Anong oras na? 3:52 na. Kain tayo. Mika. So ano mo? Yan, siya naman. Tapos na ako sa Shopee, guys. Siya naman sa LBC. Si Inday, ano na eh. Borlogs na. Tapos na mag-print ng mga order eh. Tapos, for tomorrow, ayun na. Naayos ko na yun sa Shopee. Babalot ko na lang siya. Advanced na kasi, ano, dadaan na naman ako sa bago. Di ko pa nakayos. Ano be? Ayun. Na-advance ko na siya ngayon. Para tomorrow, pick up na lang. And then, may mga pahabol pa yan for sure. Kasi, tunog na tunog yung Shopee ko kanina. So, may mga habol yan para bukas. Pwede mo na merienda tayo. Hi guys! Ngaragers guys! Oh my gosh! Ito yung may tsura ko yung buhok ko. Ayun, it's 7:35 na. Ma-oval na yung ano ko. Hi Mark! Manood kasi kami ng ano, ng... Manood ba tayo? Sasali ka? World War Z. So yun, di pa ako umaakyat. Hindi pa rin kasi tapos yung ano, yung pick up. Ayun po. Ayun po guys. Grabe, sakit na ng ano, ng mata ko. Sakit na ng ulo ko. Kasi kanina, antok na antok ako pagkatapos kumain ng lunch. Kaso syempre ang daming gagawin. Ayun. Di pwede yung nap time. So, tapos ito ang isa sa ano guys. Kapag busy na kayo, ayun, di kayo makakaligo ng ano, ng on time. Yun. Magiging ganda itsura yun sa akin. Wala ka nang lilimaw, nang gigitata. Tignan mo, oh, yung mukha ko, oily na. Ayun, tapos, dami kong kinausap ng mga ano ulit. Dami talaga yun. Mga supplier, kasi yun nga, iba't iba yung supplier ko. Hindi ako nagpapagawa sa isang laboratory lang, ganon. Or sa isang... Basta yun. Supplier pa rin naman silang matatawag kasi doon ko nga kinukuha. So, iba-iba din. Kaya sinabi ko doon sa video ko is research. Kasi may certain product na mahal kay ganito. May certain product naman na mura kay ganito. So, ayun, syempre doon ako sa ano, dito sa makakamenos. Pero pareho lang din naman yung quality. Kaya yun, don't worry guys. Pinag-aaralan ko mabuti to. Na ano ko, tawag dito. Hindi ko i-risk yung mga ano, yung skin nyo. Diba? Yung health nyo. So, ayun lang. Nakausap pa akong, wala na. Tapos na pala. Kasi nga, nagsipagbayad na ako ulit ng ano, ng supplies. Kasi nga, mag-ano kami ni hindi ko pa nakausap si Ann tsaka si Joy this coming September. Dapat 22, 23, 23, 24, 25 yung ano, yung bazaar. So, sabi ni Ann, kahit daw 25 na lang kami attend. Sayang naman, diba, yung 2 days pa. So, baka sabihan ko na lang si Anna, kahit ako na lang magbantay nung bazaar. Tapos 25 na lang sila punta. Ayun, kaya nagre-ready din ako ng stocks guys para sa darating ang bazaar. So, ayun lang. Magandang gabi. Good night na ba tayo? Good night na kami guys kasi baka din ako makapag mamaya. Pero titingnan ko pa rin. Ang gala lang. Ito si Mark, kausapin niya wala. Kumusta ka naman? Minsan daw malungkot ka. Minsan daw malungkot ka. Bakit? Parang wala na daw buhay yung ano. Busy lang yan guys kasi ano yan, graduating na yan. Hihi! Ka-graduate na yan. Yung busy-busy na yan. Ha? Bakit ka na iya? Alam niyo ba ano din yan? Tawag dito. Ano nga tawag sa'yo boy? SA? Ayun. Ano yung SA? Student Assistant. Yun. Kaya ang galing. 5 years ka na, no? Sa college? 4 years, no? 5 years siya. Hindi, 4 years pa lang. 4 years? Ako 4 years na yun. Pero, di ba 5 years dapat, mga SA?
O, bakit ka-graduate ka na? Extended lang na isang sem. March. Extended na ng isang Huwag ka maniwala kay Jeff kung mag-graduate ako. Pero di ba nakaka-proud naman na ano? Kasi nga sabi ko, pinsang buo ko siya guys. Yung mama niya, tsaka si mama magkapatid. Ayun, maaga siyang naulila sa mama. Ilang taon na patay si auntie? Magda 9 years na. Di ba ngayon September? Oo. Ayun, 9 years na ngayong ano. September 20? 18. 18. Ay, September 18, 9 years nang dead si auntie. Namatay yun dahil sa ano, sa panganganak. Kaya natatakot ako. Natakot na din ako. Panganganak. Natakot din ako magbuntis. Sino? Yung si auntie. Panganganak. Namatay. Alin? Si Lola Isil mo namatay sa panganganak, di ba? Kay ano, sa bunso nila Tito Gol mo. Yun. Ang dami kong daldal no, kasi na-miss ko kayo guys. Grabe nga ruggers talaga ngayong araw na ito. Yun nga. So, see you later. Or good night na tayo. Kasi kakain na lang naman kami guys. Tapos manood kami ng World War Z. Kami magkakapatid, magpinsan. So, ayun, si Chris nandun. Ayun na. Good night na tayo na. Good night. Night. Mananatin ba ako? Opo, kasama ka. Night. Good night, Mark. Good night, guys! Good night! Ang galing man ng kuya na yan. Inigaan yung mga pouches. Asus! Asus! Asus naman ni kuya. Pogi yan, guys. Kakagupit lang yan. Pogi yan. Ganap kasi si mami niya ng ano eh. Kelbo. Hinahanap na parcel. Nahiga siya. Wow! Bango-bango yan. Nagpaano yung kapon nagpag-room eh. Tinan nyo. Jesus! Kapugi naman talaga yung Kuya Natsu na yan, no? Uy, dude! Uyo kayo. Healthy niya eh, no? Tabatchoy. Ba't chinchi? Laki-laki na siya naman. Tabatchoy si Natsu boy. Excuse me naman. Oh, si Ruel na ata yan. Diyan na ba si Ruel? Wala pa. Ayun, bumaba na ulit si ano, Lucia girl. Bulog-bulog eh. Borlog? Anak na patulan eh. Maghapo ka na nga tulog eh. Yan, nanood na kami ng World War. Maganda lang ba? World War. Ilipat mo na sa external. Ang ano ni Miko, ang sexy oh. Tignan mo. Nawala yung ano yan. Huyo daw ako. Kuyo si ate. Sexy. Luching-ching, may kang kitita. Luching, para magka-tanggal tabako. Hala, uy. Uy, kuya, excuse me nga, lalo ka pa umalo. Wala kayo dyan, sabi niya. Higaan ko to. Ang ganda daw pink eh. Ay, kalok. Ganda. Mark! Yung iniinit mo, boy. Papatayin na mo yun. Init na. Mm. Eh? Tutulog-tulog ka kasi. Binibida naman yung Caesar salad ng Kenny. Yan sarap, bongga. Oh, yan. Kakagising mo lang ba? Magapon silang tulog niya, no? Ano niya eh, dive niya yung... Luchana. Tipid niya. Naglilik na nga yung ano. May, sa LBC ba yung dagdag? Bumagay sa... Uy, napaship na yung ano, Chin? Wala na. Yung Japan. Napaship na? Ah. Saan? Sa send. Andun o yung ano. Nasa ano mo, tracking number. May tingnan mo na sila sa... Wala dito sa listahan. Baka hindi ako malilagpas sa traffic. May habol ka pa ba? Oo. Ngayon naman nanood? Sa bus. Kaya mo niya kain. Kain muna tayo. Ayun na guys, naayos ko na rin sa Shopee sa Shopee para bukas. Advance na ako. Ship ka dito bukas ha. Para-paraan lang yan. Kasi nangarag ako kanina. Nag-ano kasi ako last week, di ba? Tawag dito, naka-vacation mode sa Shopee. So, pwede kasi yun eh, kapag ka
hindi ka makakapagpa-ship, ganun, yan mo lang vacation mode para lahat ng ano mo doon, ng stocks mo naka-sold out. So, wala papasok na order. Ayun. Dalawa to, te. Sunod-sunod naman yung, hindi. Hindi na alam yung ano sasabihin. Huwag mo nga lang si Kuya Nat. Kaya mo lang siya. Sa-transfer mo ba? Umikot. Kaya yun. Kahapon, wala din. Hanggang kahapon pala, wala kasi holiday. May natuto pa ako dun sa about sa table. Ano? Basta, Sige, mamaya sabihin mo sa akin. madami. Kaya yun, kanina, nagulat ako sa sa dami nung, inabutan ako ni Kuya. Sabi ko, Ano, balikan mo Pin? ako, pahuli mo na lang ako. Ano yung pin? Kaya ngayon, ko na, in-advance ko na yung ipipick up bukas. Secret. Alam mo ba? Yan ka. Sabi ka dyan. Yan na. Nood na. Nanonood na. Si Mikang walang kilay. Okay, magpapano. Ay, tingnan niyo si Jo. Wala kasi si Jo. Before and after, gumagamit siya ng lash booster. Oo, tingnan mo yung pilikmata niya. Ang haba ng pilikmata. Sayang hawan. May gusto pa kita sa iyo. Bukod lang yung anong kailangan mo. Refresh ka mo. Kailangan No need. Tinatamad na kasi ako. Wala naman. Sobrang pagod eh. Ako, ten mo siya parang ganda. Damo. Gamit nga ako. Nanggit ako kay Jo eh. Haba ng pilikmata. Wala namang pilikmata yan eh. Meron naman, pero Manipis. kapal na tingnan mo. Manipis lang. Meron pero manipis. Ngayon yung ganda. Tingnan mo to. Bukas wash rin. Hey, tignan mo! Hoy, May pimple ka! I-vlog mo, i-vlog mo. Ano ba yung ba't kailangan ni ano pa yan? Ano sa barangay? Ito, may pimple. Parehab na yan. Grabe kayo, uy. kaya na tayo.